Konnichiwa mga buddy, ngayong araw maglalaro tayo ng basketball sa isang malawak na park na malapit sa amin. Nasa tabing dagat ito at may mga dumadaan na shinkansen katulad na lang nito. Ang ganda at ang lawak talaga ng park na ito, kaya maraming salamat sa kaibigan ko na sinama ako dito. Kaya bago kami maglaro, inikot-ikot ko muna ang buong park para makita ko ang magagandang tanawin dito. Inuna ko talaga ito sa may tabing dagat dahil napakagandang pagmasdan ang kulay asul na dagat dahil sa ganda na rin ng panahon at makikita mo yung shinkansen na dumadaan. Ang sarap sa pakiramdam. Ang labig! Mainit siya guys, pero malamig. Yan, ang ganda ng lugar dito kasi malapit siya sa dagat. May dumadaan ng mga shinkansen. Yan yung dagat, malapit lang. Maya-maya maglalaro din kami ng basketball. Ganda ng mga park talaga pag dito sa Japan, ang linis pa yan, no? Diyan kami maglalaro mamaya. Yeah, ayan shinkansen, no? At isa pang nakakaaliw dito, may boat race pa nga ito nakatabi. Yung maingay na naririnig nyo kanina, ito yon, yung mga bangka na nagkakarera. Yun nga lang, hindi tayo makapasok dun kasi dun sa kapila pa ang pinaka-entrance nito. Kaya por dasilip lang muna tayo. Kaya napakasulit ng araw ko ngayon dahil sa ganda ng tanawin ng napuntahan namin ngayong araw. At umpisahan na nga namin dito yung paglalaro namin dahil sa ilang buwan din kaming hindi nakapaglaro dahil nakakatamad talagang lumabas pagka winter season dahil sa lamig ng panahon. Hindi naman nag-yelo yung lugar namin dito. Kaya nga lang pagka ganitong winter season, madalas talaga malakas ang hangin dito sa lugar namin. Kaya nga yung iba tinatawag nila itong lugar namin na Wind City. Sila nga pala yung mga Pinoy na OFW din dito sa Japan at sila din yung madalas kong kasama pag naglalaro kami ng basketball at kahit saan pang galaan. Napakaswerte mo talaga kaibigan kapag ka may kakilala kang Pinoy na magaling na dito, matagal na dito dahil pwede nilang ituro sa iyo yung mga lugar na magaganda at pwede mong puntahan. Gusto ko pa nga sana libutin ang buong park dahil sa ganda ng tanawin dito, tapos ang ganda pa ng panahon kaya sakto talaga ang punta natin dito. Kaso ang pinunta natin dito ay paglalaro ng basketball. Nakakahiya naman sa mga kasama ko kung maglilibot ako habang naglalaro sila tapos kulang pa sila, kaya maglalaro na muna tayo. Dahil dumating na rin yung ibang mga kasama namin kaya kumpleto na kami para makapaglaro at uumpisahan na sana namin yung laro. Sabay biglang pumasok si Manong Guard dahil bawal na daw dahil hanggang alas 4 lang ito at i-close na itong park na ito, kaya wala kaming nagawa. Nagsushooting na lang muna kami ng saglit. Lalabas na rin kami dito, sayang naman bitin yung oras na pinunta namin dito. Sige lang at may susunod pa naman. Ang importante ngayon nalaman natin na hanggang ganitong oras lang pala ang park na ito. Edi sa susunod agahan na natin. Kaya kung may malapit na ganitong park sa inyo, subukan nyo na dahil ang sarap sa pakiramdam at nakapag-exercise ka pa. At kung umabot ka dito, paki-like at paki-follow na rin. Maraming salamat, hanggang sa susunod.